kung ano po yung sinasabi mo, kung ano po yung action mo, kung ano po yung expression mo, ginagaya po niya. Alright? Kagaya sa akin, pinakita ko yung, itataas ko yung kilay ko. That was easy! Okay. Next, nakasmile. And then, big mouth. Alright. So, naka-wink. Isa pa. Hirap na. Alright. So, ganyan lang po. Sobrang dali lang po niya. So, yan lang siya. Good day guys! Sana okay kayo sa inyong mga tahanan today. At meron naman po akong i-share sa inyo na bagong app. So, sundan niyo lang po ako sa gustong matuto. So, first, ang gagawin natin ay, syempre, lagi tayong pupunta ng Play Store. So, i-click lang po natin yan. And then, after that, once na na-click natin yan, ita-type lang po natin yung word na yan. Hindi yung memorandum, iba yun. So, makikita niyo po to. So, maraming magpa-pop up siya na ibang icon. So, pipiliin na po natin yun is yung pangalawa, which is yung kulay ng buhok ng girl is pink and the other one is black, yung boy. So, i-click lang po yan. And then, once na na-click na po yan, i-install nyo lang po. Ganito po yung nakalagay po, open po sa akin sapagkat nakapag-install na po ako. So, yan lang po. So, once na na-open ko po yan, or once na na-open nyo na po yung sa side nyo, ang gagawin nyo lang dyan is, meron kayong lalagay na information. So, parang nag-a-apply lang po kayo. So, yan lang po. Kung ano po yung kailangan na sagutan lang po. Or kailangan po ata ng email dyan. So, yun. So, once na tapos na po, i-open mo na po siya. At once na na-open na po yan, po dyan is, but ang pangit. Once na na-open na po siya, saglit lang po kasi ang pangit outcome niya. So, yan na po yung kalalabasan. So, ang gagawin mo lang dyan is i-X mo lang. Diba pag may kailangan na magbayad, no need na magbayad po, i-X nyo lang po yan. Pero kung gusto nyo po, nasa option mo po yun. Okay? So, yan lamang po. So, yan na po. Kapag nakikita nyo po yan, kung ano po yung action na gagawin ko, ginagaya po niya. Halimbawa, mag-wing I can't hear you. Yung kilay ko, itataas ko. Ayan. So, tinataas ko niya. And then, mag-wing ako. Ayan. And then, mabibig mouth ako. Ayan. So, for now, magsasmile ako. Ayan. Parang postiso po siya. Pero actually, hindi ko postiso yung ngipin ko, nasa icon lang po siguro. So, yan. Complete pa naman yung ngipin ko, which is 16 sa taas, 16 sa baba. So, lahat is 32. So, yan. Pero pag dito, parang postiso siya na. Ang pangit. Pero okay lang po yan. Yan. Lang yan. So, wink lang. So, ganyan lang po. Ganyan lang po kadali. So, yeah. For example, yan.
like, share, subscribe, hit the notification bells, and select all. So, important po na kung gusto nyo po laging updated sa mga videos ko, sa mga ilalabas ko mga video sa YouTube. So, please po select all. Okay? So, para lagi kayong manonotify. Salamat po ng marami. Have a blessed day.